Yo, what's up guys? Welcome back to my channel ulit, So, ang lesson natin ngayon is paano nga ba bumasa ng tabs. Ito ay siguradong for beginners lang to, Okay, gumuhit ako ng chart kung paano bumasa ng tabs. So, napakadali lang nito, make it quick na lang, So, ito, makakita kayo ng ganyan sa tabs, Mapansin nyo, baliktad, Baliktad nyo lang babasahin yan. E, A, D, G, B, E, since ito ang 6th string, 5th string, 4th string, 3rd string, 2nd string, at 1st string. Ganyan lang. Then, yung mga numbers, represent yan as fret numbers. Okay. Okay, Ganun lang siya kasimple. Baliktad nyo lang babasahin. So, kung magsa-search kayo ng tab sa Google or kahit saang site, pag nakakita kayo ng ganyan, baliktad nyo lang basahin at makukuha nyo na yon. Kahit pa chords or pa single fret, ito yung pinaka first pattern ng A minor scale. Since paborito ko yan na lang gawin natin example, So ito, paano gawin? So ilalagay ko na lang to dito para makita nya, So syempre magsisimula tayo sa E. Open E. Ano ba yung 5, 6, 5, 7, 8? Okay, yan ang fret. Open E, number 6 string sa ibaba. Kabaliktaran lang, dito natin kuhanin sa 6 string, ay dito sa pinaka bass. Yan ang 5. Ito ang 7 fret. Ito ang 8 fret. Ganun lang siya kasimple, 5, 7, 8. 5, 7, 8. Then, sa 5th string, next is sa A. Ano ba katapat ng A? Ano ba yung 5, 7, 8 na yun sa A? Dito siya. Sa 5th string. Dahil open A, 5, 7, 8. So, ganyan lang bumasa ng tabs, 5, 7, 8, 5, 7, 8. Then, sa tapat ng D, open D, itong 4th string is 5, 7 lang. Ganyan, 5, 7. Okay na. Then, tapat ng G, open 3rd string ang G. 4, 5, 7. Ganito siya. 4, 5, 7. Yes niya. 4, 5, 7. Then, tapat ng open B, itong 2nd string, 5, 6, 8. Gets niya? 5, 6, 8. Then, katapat ng E, dito sa pinakataas na nakikita nyo, sa kabaliktaran, di ba? Dito siya sa 1st string. 5, 7, 8. So, ganyan lang bumasa. So, pag nakakita kayo ng adlib na ganyan yung babasahin, baliktad lang. So, recap lang natin tong tabs na naka-feature sa atin na sinulat ko. Okay, 5, 7, 8, 5, 7, 8, 5, 7, 4, 5, 7, 5, 6, 8, 5, 7, 8. At yan, marunong ka nang bumasa ng tabs. Ganyan lang siya kasimple, So kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like at subscribe. At saka kung may katanungan ka naman, mag-leave ka lang ng comments sa comment section. At sasagutin natin yan 100%. So, salamat sa mga nanonood. Until next lesson. Ciao!